Okay. Ano ba? Ang hirap. So, yun nga po guys. Hindi ko na. Hello people! It's me, Gina Mapile, and welcome to my YouTube channel! And for today's video, dahil sobrang init ng panahon ngayon, kailangan natin ng pampalamig. At yan ang aking gagawin ngayon. Gagawa ako ng aking version ng Yakult Lemonade. So, sabihin natin ng mga ingredients. Okay, let's start with number 1 ng ating mga Yakult. Kailangan natin lang ng 2 pirasong Yakult. 2 bote ng Yakult. And then, ang ating lemon. 1 pirasong lemon at nahati na siya sa half. And then, ang ating honey. 2 tablespoon ang ginamit ko. 2 tablespoon na honey. Pero kung wala, ang ginawa ko na lang yung asukal. Tapos, melt ko na lang siya. So, yun. Kung wala kayong mga honey dyan, pwede na mga asukal. Okay? Next is ang yellow! Pampalamig. Okay, and kailangan din natin ng 350 ml na water. And then, meron din ako another container dito. Para dito ko sila imi-mix-mix. Okay? So, let's start. Una, ilagay na natin dito. Ayan, ang ating 2 pirasong Yakult. 2 boteng ng init. Ayan, lagay natin sila dito. Hindi ko pa naman. So, ayan. 2 lang. At dito. Pa natin na ulog-alog. Shake, body shake in the net. Oh yeah, lagay natin dito ang Yakult. Ayan, 2 piraso. Ayan. Tapos, ilagay na rin natin ang ating sugar. Ayan. And then, ang ating lemon. Lagay na natin ito. Naghiwa ko ng isa. Tapos, at bigayin natin ang ating lemon. Bigayin natin ang ating lemon. Ayan. Oh, tigos! Ayan. Tapos, ito. Ayan. And then, ang ating, teka lang, sayang, bigay natin ang husto. Lemon natin. Ayan. And then, ilagay natin ang water. Oh, pati ito, hindi pa nabuksan. Wah, wala. Kung wala kang tissue. Ayan. Ilagay natin dito. Okay. Tapos, ginagawin na natin ay natin sa aking shaker. And then, shake natin. Shake, body shake in the na. What? Shake. Shake. Oh, konting shake tayo. Shake. Madali lang itong gawin, oh. Actually, wala pa nga 3 minutes kung gagawa na natin ito. Okay, ayan. So, at kunin na natin ating baso. Ayan. Lagyan. See? Ilagyan ko na rin siya ng lemon dito para kunyari. Next, ilagyan natin ng ice. Oh, sorry. Ay, bro. Straw lagay natin dyan. Sigulo ko. Ayan. Maraming ice mas masarap para sobrang lamig. Dahil sobrang init ngayon ang weather kahit umulong ta kahapon. Ayan. And then, ilagay natin ang ating na shake. Okay. Ano? Ang hirap. So, yun nga po guys, yung tulo. Stop it. Get some help. Nadulas yung kamay ko. Ayaw natanggal. Ayan, ganyan na lang. Ayan po, sabi ko sa asin. Yay!
meron na tayong homemade lemonade. Homemade Yakult Lemonade. Okay. So, tikman natin kung anong lasa. Ang sarap! So, kung feeling nyo gusto nyo rin itong gawin, try nyo na po sa inyong mga bahay. Okay? At ilalagay ko na rin ang paano gawin din to on the description below. So, thank you for watching and enjoy! Tara, yun tayo! Tschüss!